Good morning! Kasama na camps. Punta tayo ngayon sa public market. Ang gagawin natin? Ng mukbang mahirap. Preparing for Mukbang mahirap ni Gaga. ba't yaga? Ang pangit naman. Ang pangit ko dito, Bin. Magmumukbang kami later. Bunga nga pag-running. Pupulan natin ito mamaya. Pero timplado na. Hindi na tayo makumain. Papakulo na ng tubig. Lagyan natin ng dahon ng laurel. Dito natin lalagay yung iso mamaya. Asin. Asin. Tansyahan lang sa asin. Tansya ko lang to ayon sa bulong ng aking mga ninuno. Ano sabi ng mga ninuno ka? Saka ang syuka. May naman yung kalahati. Tapos? Asin ulit. Asin. Ano ba mo? Ayan. Hintayin lang natin kumulo.